Good morning mga kaduday. Ngayong umaga ay medyo umaambon. Tayo ay riripat ng isang halaman. Ay hindi ko naman alam yung pangalan, kaya kung sino man Inupod-upod ako. ano yun? Nakaharap sa akin. Hindi ko alam kung anong pangalan, kayo na kung sino nakakaalam sa pangalan ng halaman na to, comment nyo na lang. Ito yung halaman. Ito siya guys. Tinanggal namin mula dyan sa paso na yan. At ito siya. Ayan. At puro na siya ugat. Ay, nahulog. Ay, nahulog. Ayan. Yan. At pinutol namin yung kanyang ugat dahil nga ay ugat puno. Tinanggal namin sa paso at aming papalitan ng lupa. Yan. Gagamitin namin lupa ay Inupod-upod ako. ano ini milik? Long soil? Vermicat. Vermicat. Ayun. Basta lupa. Lupang mayroong halo na ipa niya. Ayan guys, magriripat na kami. Lalagay yung lupa. Ayan. Hindi puputulan yung puno. Kailangan putulan yung puno niyan kasi tingnan mo. Ang puno ay ayan oh. Kailangan putulan. Kuha tayo ng kutsilyo guys. Saglit lang. Hindi ko nakapakita yung paglagay at pinutulan pa namin ng puno dahil mahaba. At iibabaw yung kanyang mga ugat. Ang ginamit naming lupa ay loam soil. Yung pinaghalong lupa, kunting lupa at yung sinunog na ipa ng palay. Hindi ko alam kung anong pangalan nitong halaman na to. Yan siya. Kaya hindi ko mai-describe sa inyo kung anong klaseng halaman yan. Basta alam ko halaman. At marami yan sa bundok. Hindi naman natutubo yung ugat niyan eh. Logagtap ko yun. Kamit ito. Yan siya. Nabusan usap ka sa akong buhangan eh. Yan, tapos na. Tapos na. So, yan. Ay tapos na yung aming pagriripat ng halaman. Ang tawag nila dito ay Philodendron of Heart. Hindi rin alam. Basta kayo na bahala kung kilala nyo man tong halaman na to.
So yan guys, kung inyo pong Inupod ako. mahiling pa. Inupod ng ako. Maupod na. Bakit mag-inupod? Kung inyo pong nagustuhan yung aming video ay yung aming pagre-repat na hindi ko lahat na isama sa aking video dahil nga naghawak ako ng lupa. Hindi ko naman pwedeng hawakan yung aking cellphone at madumi yung aking kamay. Hindi na ano. Makati. Makaton. Kaya nga Makati yan. So yan guys, kung iyo pong nagustuhan yung aming video ngayon, umaga na ito at medyo makulimlim at umuulan, maambon-ambon, ay mag-subscribe na lang kayo. Kung kayo ba'y bago lang sa aking channel, at pakiclick nyo na rin yung notification bell at para updated kayo sa aking mga susunod na video. So yan, kaya pakishare na lang, mag-comment kayo. So bye bye.